Magandang araw mga bata! Kumusta ang araw ninyo? Sana'y nasa piling kayo ng inyong mga mahal sa buhay sa panonood ng programang ito. Tama ka riyan, dahil wala nang hihigit pa sa pagkakaroon ng buong pamilya. Ako nga pala si Teacher Joyce. At ako naman si Teacher Sel. Kayo ngayon ay nakatutok sa Happy Isabela Teledukasyon para sa signaturang Araling Panlipunan, Unang Baitang. Teacher Joyce, ano yung tinitingnan mo sa album na hawak-hawak mo? Ay naku, Teacher Zel, binabalikan ko yung mga larawan nung bata pa ako. Talaga? Patingin nga. Ayan, ano mo? Cute-cute mo pala nung bata ka. Nakakagigil ka talaga. Alam mo, Teacher Zel, ang sarap palang balik-balikan ang mga alaala noon at ang laki ng pagbabago ang nangyayari sa buhay ko. Tama ka riyan. Buti ka pa nga ay may mga larawan ka pang naitago nung bata ka pa. Samantalang ako, dahil sa kahirapan, hindi man lang namin nagawang magpakuha ng larawan. Ayos lang yan, Teacher Zel. Ang mahalaga, hindi nawawala sa puso't isipan natin ang mga masasayang alaala nung bata pa tayo. Siyang tunay. Alam kong sumasang-ayon din dito ang ating mga taga-subaybay. Oras na upang palawakin ang ating kaalaman sa Araling Panlipunan. Ang pantelebisyong aralin natin ngayong araw ay hango sa Capsulized Self-Learning Enhancement Tool o CAPSLET ng unang markahan, ikatlong linggo sa signaturang Araling Panlipunan ng Unang Baitang na makatutulong upang lubusan ninyong maunawaan ang paksa. Inaasahang inyong matutukoy ang mga mahalagang pangyayari at pagbabago sa buhay simula isinilang hanggang sa kasalukuyang edad, gamit ang mga larawan at timeline. Ang CAPSLET ang magsisilbing sanggunian ninyo para sa partikular na yugto sa Araling Panlipunan, Unang Baitang ng talakayang ito. Handa na ba kayong matuto mga bata? Magaling! Kung ganoon, magsimula na tayo! Tungo sa lubusang pag-unawa at pagpapalawak ng ating kaalaman, sasamahan tayo ng isa sa mga magagaling na guro sa larangan ng edukasyon. Kaya, huwag niyo itong palalagpasin. Tara na sa bagong yugto ng pagkatuto. Magandang araw mga bata! Narinig niyo ba ang usapan ng aking mga kapwa-guro? Ang usapan nila ay may malaking kaugnayan sa tatalakayin natin sa tagpong ito. Ngayon, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa mga mahahalagang pangyayari sa buhay ng isang batang katulad ninyo simula pagsilang hanggang sa kayo ay umabot sa 6 na taong gulang. Habang kayo ay nanonood at nakikinig, ay maaari nyo ring ikwento sa inyong katabi ang inyong hindi malilimutang karanasan noong kayo ay nasa mga edad na ito. Sabik na ba kayong malaman ito? Tara, samahan nyo ako! Ba sa mga larawang ipinakikita sa screen? Sigurado akong ang sagot mo ay oo. Lahat tayo ay dumaan sa mga panahong ito. Ito ay ang mga mahahalaga at masasayang pangyayari sa ating buhay. Lalo pa itong sumaya dahil kasama natin ang ating mga magulang na nagpadama ng kanilang buong pagmamahal sa atin. Naku! Hindi rin natin makakalimutan ang ating mga kalaro. Ang sarap tuloy balikan ang mga alaalang iyon. Aha! At dahil nabanggit ang alaala, mayroon akong ikukwento sa inyo. Gusto niyo bang mapakinggan? Sige! Umupo ng maayos at makinig ng mabuti. Ikukwento ko sa inyo ang masayang buhay ni Noel at Anna.
dalawa, tatlo, buhay natin tumatakbo na puno ng saya, di malilimutang alaala. Apat, lima, anim, hindi pwedeng ilihin. Pagpasok sa paaralan, di mabilang ang mga kaibigan. Isa, dalawa, tatlo, buhay natin tumatakbo na puno ng saya, di malilimutang alaala. Apat, lima, anim, hindi pwedeng ilihin. Pagpasok sa paaralan, di mabilang ang mga kaibigan. Ayan! Napaawit tuloy ako! Heto na nga! Ikakwento ko na sa inyo ang naging buhay ni na Noel at Ana. Ang kwentong ito ay mula sa aklat na Araling Panlipunan Chavacano ng unang baitang na matatagpuan sa pahina 52 hanggang 55. Ito naman ay isinalin sa Filipino ni Binibining Stephanie R. Feggy mula sa Malamawi National High School. Mga bata, siya si Noel at siya naman si Ana. Sina Noel at Ana ay sabay na isinilang. Sila ay kambal at palagi silang masayang naglalaro. Ang kanilang mga magulang ay lubos na maligaya habang sila ay kinukuhanan ng mga larawan. Marami na silang mga larawan hanggang sa sila ay lumaki na. Noong sila ay 1 taong gulang na, marunong na silang gumapang at dahan-dahan na rin nilang natututuhan ang pagtayo. Habang sila ay 2 taong gulang na, marunong na silang tumayo. Nakapaglalakad na rin sila habang hawak-hawak ang mga kamay ng kanilang mga magulang. Noong 3 taong gulang na sila, kaya na nilang maglakad ng mag-isa. Kaya na rin nilang tumakbo. Pagtungtong ng 4 na taong gulang, nagagawa na nilang gawin ang mga simpleng bagay tulad ng pagliligpit ng kanilang mga laruan. Aba! Ang bait naman ni Noel at Ana! Noong 5 taong gulang na ang kambal, nagsimula na silang pumasok sa paaralan bilang mag-aaral sa kindergarten. Marunong na silang magbasa, magsulat, at magbilang. Higit sa lahat, marami na rin silang mga kaibigan. Ngayon, sila ay 6 na taong gulang na. Sila ay mag-aaral na sa unang baitang kung saan mas marami na silang matutuhan at magkakaroon ng mas marami pang kaibigan. Sabay na lumalaki ang kambal na sina Noel at Ana at sabay rin nilang pinananapikan ang mga bagong yugto ng kanilang buhay. Kagaya nyo, kagaya nating lahat. Natuwa ba kayo sa kwento ng buhay ng kambal? At heto pa, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Tumpak! Ang mga tauhan sa kwento ay ang kambal na sina Ana at Noel at ang kanilang mga magulang. Ano-ano naman ang mga mahahalagang pangyayaring naganap sa buhay ng kambal na sina Ana at Noel? Tama ang inyong mga sagot. Katulad na lamang, sila ay nagsimulang pumasok sa paaralan bilang mag-aaral sa kindergarten noong 5 taong gulang na sila. Magaling! Ang lahat ng iyan ay paniguradong inyo ring naranasan. Sa pagkakataong ito, ay mayroon akong 2 pagsubok na ipagagawa sa inyo. Titingnan natin kung naintindihan ang ating pinag-usapan sa araw na ito. Tayo na sa unang gawain!
makinig ng mabuti. Ang unang gawain ay may kaugnayan sa kwento ni Noel at Anna. Ito ay binubuo lamang ng tatlong tanong. Dalawa lamang ang inyong pagpipilian. Masayang emoticon kung tama ang pangungusap at malungkot na emoticon naman kung mali ang pangungusap. Handa na ba kayo? Mahusay! Simulan na natin! Unang larawan. Batay sa larawan, sa edad na 5 taon, marunong na bang magbasa, magsulat, at magbilang sina Noel at Anna? Tama kaya ang pangungusap na ito? Ano ang inyong sagot? Tumpak! Masayang mukha ang nalalapat sa pangungusap sapagkat ito ay tama. Ikalawang larawan. Bagong silang pa lamang ay kaya ng maglakad ni Noel at Anna. Ano sa tingin ninyo ang sagot? Ang galing ninyo! Mali ang nasabing pangungusap batay sa larawan na ito, kaya bibigyan natin ito ng malunghot na mukha. Sa edad na 3 taong gulang, ay kaya na nilang maglakad. Ikatlong larawan. Sa edad na 1 taong gulang, marunong nang gumapang sina Noel at Anna. Ito ba ay tama o hindi? Ang husay ninyo! Ito ay tama! Masayang mukha! Dahan-dahan na rin silang natututong tumayo sa edad na ito. Sino-sino sa inyo ang nakakuha ng 3 tamang sagot? Itaas ang kamay! Nakakabilib naman kayo! Dahil dyan, bibigyan ko kayo ng 5 bituin. Gusto niyo pa ba? Magaling! Heto na ang ikalawang gawain. Sa gawain ito, magpapakita ako ng 6 na larawan at itatapat niyo lamang ang mga ito sa numerong kinabibilangan. Ang mga larawang ito ay nakabatay sa ating mga karanasan simula unang taong gulang hanggang sa 6 na taong gulang. Handa na ba kayo? Bibigyan ko kayo ng 30 segundo upang pagtapat-tapatin ang mga larawan sa wastong numero. Ang inyong 30 segundo ay magsisimula na. Pili nyo ba ang tamang numero? Tingnan nga natin. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo ang tamang numero sa bawat larawan. Sa unang larawan, ay kakikitaan sa edad na 3 taong gulang.
pangalawang larawan ay makikita ang karanasan ng mga bata sa edad na 1 taong gulang. Sa pangatlong larawan, ang tamang bilang para rito ay ang 2 taong gulang. Sa pang-apat na larawan, ang tamang bilang naman dito ay 6 taong gulang. Sa panlimang larawan, ito ay nagpapakita ng 4 taong gulang. Sa pang-anim na larawan, ito ay may tatapat sa 5 taong gulang. Ayan! Tiyak na iyon din ang iyong sagot. Dahil dyan, mayroon kayong karagdagang 5 bituin. Lubos akong nasisiyahan sa inyong aktibong pakikilahok sa ating talakayan ngayong araw. Mga bata, nagbabago ang mga pangyayari sa buhay ninyo, sa buhay ko, sa buhay nating lahat habang dumadaan ang mga araw. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring maganda o hindi, ngunit ang mahalaga ay napupuno pa rin ng pagmamahal ang ating mga puso. Diyan nagtatapos ang ating masayang talakayan sa araw na ito. Sana ay napuno ng bagong kaalaman ang inyong isipan. Subaybayan ninyo ang mga susunod pang pagtalakay sa Araling Palipunan. Hanggang sa muli! Paalam! Maraming salamat, Kaguro, sa paglaan mo ng oras para sa ating pantelebisyong aralin sa araw na ito. Maging kami ay nahikayat mong lubos upang maging bahagi ng paglakbay at talagang napukaw nito ang aming atensyon. Ako ay sang-ayon sa iyong tinuran, Teacher Joyce. At habang nakasubaybay, tiyak na may mga pagkakataong nagbalik-tanaw tayo sa ating mga karanasan noon bilang mga bata. Ang mga karanasang ito ay isa rin sa naging pundasyon natin upang mahubog ang ating pagkatao. Siyang tunay, Teacher Zel. O mga bata, kung mayroon kayong katanungan, huwag magatubiling iparating ito sa inyong guro sa pamamagitan ng text, tawag sa telepono o sa pamamagitan ng papadala ng mensahe sa inyong mga itinalagang pangkatang chat. Sigurado akong sasagutin ito ng inyong guro, di ba, Teacher Zel? Tama ka yan, Teacher Joyce. Mga bata, pagkatapos ninyong panoorin ang yugtong ito, ipagpatuloy ninyo ang pagsagot sa pagsubok na makikita sa bahaging subukin. Isulat lamang ang inyong mga sagot sa hiwalay na papel. Tama! At kung kayo ay nahihirapan, maaari kayong humingi ng tulong mula sa inyong mga magulang o sino mang may sapat na kaalaman ukol sa paksang na pag-usapan. Para sa susunod na yugto ng ating programa, inyong matutuhan ang tungkol sa patakarang pampolitika ng pamahalaang kolonyal. Kaya't huwag palalampasin ang paparating na kapanapanabik na Araling Pantelebisyon para sa Araling Panlipunan, Unang Baita. Dito lamang sa Happy Isabela Teledukasyon! Muli ako si Teacher Zel. At ako naman si Teacher Joyce na nag-iiwan ng mga katagang sa patuloy na pagtuklas, paniguradong gaganda ang inyong bukas. Hanggang sa muli, paalam!